Ang mga opinyon at pahayag ng mga individual sa susunod na programa ay hindi nangangahulugang pananaw ng pangasiwaan ng istasyong ito, maging mapanuri sa panonood. Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Unang araw pa lang ng lockdown, tinutukan na ng inyong lingkod ang COVID-19 response ng ating syudad. Dahil nandito pa rin ang pandemya, patuloy pa rin ang pagpapaalala sa basic health protocols. Pagsuot ng face mask, paghugas ng kamay, at physical distancing. Lalo na ngayon, nakakalabas na ang mga bata. Pandemya man o hindi, present ang inyong sangguniang panlungsod na nakaalalay para sa patuloy na pangkulad ng ating mahal na syudad. Dahil layunin namin, may padama sa inyo ang tunay na lugod, Fernandino. Sa huling yugto ng ating programang Lugod Fernandino, balikan natin ang mga resolusyon at ordinansa ng amin na ipasa sa Sangguniang Panlungsod na may kinalaman sa pagpapatibay sa COVID-19 response ng Siyudad San Fernando. Nagbunga ng malaking pagbabago sa ating nakasanayang pamumuhay ang paglitaw ng COVID-19 virus hanggang sa maging na itong pandaigdigang pandemya. Nalimitahan ang paglabas ng mga tao dahil sa mga quarantine restriction. Naging mandatory ang pagsusuot ng face mask at face shield. Sinanay na tayo sa social distancing. Natutunan na rin ng mga kumpanya at mga empleyado ang iba't ibang work scheme gaya ng work from home setup. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, inaasahan mula sa pamahalaan ang tuloy-tuloy na serbisyo. Hindi maaaring magbaba ang kalidad ng public service dahil higit itong kailangan sa kasalukuyan. Ang sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ay higit na naging masigasig sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon na makatutulong upang maging matatag ang syudad sa gitna ng pandemya. Isa sa mga kauna-unahang batas na naipasa ng SP sa panahon ng pandemya ay ang deklarasyon ng malawakang community quarantine sa buong syudad. Ito ang Resolution Number 2020-051. Bago pa man ang pagbugso ng kaso ng COVID-19 sa syudad, ay naging proactive na ang sanggunian. Naipasa ang Resolution Number 2020-058 kung saan nakipag-partner ang city government sa DepEd para sa paggamit ng mga paaralan bilang quarantine facility kung kinakailangan. Mabuti na lamang at hindi na umabot sa puntong ito ang syudad. Naging sapat na ang mga gusali sa City Civic Center para pagdalhan ng mga COVID-19 patients. Initially, mimisip kami kareng schools. Ikit na po ng council tamo na dening schools tamo alila ideal for isolation na rin COVID kasi abe-abe la po kareng keng kwarto. Nagkataon po na under construction itang kaya katamong civic center. So, ikit mo po pwede yung convert pa mo with the direction na po ng keng mayor tamo. Pepadyan mo pong wala mong partitions itang metong building ka rin initially. So niyang primer po metong yung building kaya katamong ginamit. So ito po at saka mas masanting niya po marayuya keng population saka fresh ko yung hangin po ka rin at dakalata naman. Sa ganitong pandemya at krisis pangkalusugan, kailangan ng kahandaan ng mga medical institution na pagdadalhan ng mga pasyente. Sa bisa ng Resolution Number 2020-090 at 088, naging referral hospital ng mga COVID-19 patient na mga Fernandino, ang Green City Medical Center at ang Jose B. Lingad Memorial Hospital. Kung hindi tayo kumuha ng kapartner, no, o kamuha na ganyan, baka magkaroon ng problema. Para nga kung may tatamaan na taga San Fernando, no, meron siyang priority lane na pwede nating i-recommenda doon. So, mabilis.
Batid rin ng sangguniang panlungsod ang paghihirap ng ating mga frontliner na humaharap sa giyera kontra COVID-19. Maliban sa pagod at banta ng pagkahawa, naging sentro rin sila ng diskriminasyon. Ito ang nagtulak sa sanggunian upang aprubahan ng SP Ordinance No. 2020-009 o ang Anti-COVID-19 and Other Infectious Diseases Discrimination Ordinance of 2020. Sa ilalim nito, itinuturing na labag sa batas sa mga aksyon at mga pananalita na magdudulot ng kahihiyan, diskriminasyon, harassment at stigma sa mga frontliners at biktima ng COVID-19. Malaki ang papel ng mga establishmento, lalo na ng mga lugar kainan upang maprotektahan ang mga tao mula sa pagkalat ng COVID-19. Dahil dito, inilabas ng SP ang Resolution No. 2021-065 na nag-uutos sa mga establishmento na gumawa ng mga sariling pamamaraan upang maging ligtas mula sa virus ang kanilang lugar. Inobliga sila ng SP na ayusin ang daloy ng hangin sa loob ng kanilang mga tanggapan at maglagay din ng air purifier. Yung mga kantin po nila o yung mga lugar po nila saan sila kumakain, dapat po importante po yun na mayroon din pong airflow. May bagong hangin galing sa labas, tapos sa isang banda naman po, doon po palabas. Kasi po, pagkakain yung mga tao, pag nagtrabaho sila, nasa kantin nila, magtatanggal po sila ng mga face mask po nila. So, mas prone po sila sa pag-spread po ng COVID po. Pag nagtanggal sila ng face mask, kumain po sila, kaya dapat yung hangin ay sariwa or may filter po sila doon na air purifier po. Inobliga po natin lahat ng mga establishments po, lalo na po yung mga restaurants na magkaroon ng airflow, magkaroon ng exhaust fans po, tsaka ng mga intake kung pwede, pati po yun. And we also encourage them po yung mga air purifier, kung makapaglagay po sila ng mga air purifier po sa mga establishments po nila. Malaki ang naging pagbabago sa kalagayan ng edukasyon sa ating bansa dahil sa pandemya. Pansamantalang itinigil ang face-to-face classes. Ginawang online at modular ang pagtuturo, kaya't karamihan sa mga estudyante ay sa bahay nag-aaral. Ngunit ang ganitong setup ay madaling maaapektuhan ng ingay. Bilang pagbibigay ng konsiderasyon sa mga mag-aaral, ipinagbawal ang paggamit ng video o karaoke machines at iba pang sound-producing devices na posibleng makasagabal sa pagkatuto ng mga bata. Naisipan nating ipasa ang ordinansa na ito ay para mabigyan ng tahimik na kapaligiran ang mga estudyante na nag-online class at modular, pati na rin ang mga empleyado na nagwo-work from home para makapag-focus ng maigi at hindi ma-distract sa oras ng klase nila. At maiwasan din natin ng mga alitan ng magkapit bahay. Kuminsan kapag maingay o may okasyon, kung may nag-aaral, kaya nagtatrabaho na work from home, o kaya natutulog, magrereklamo ang katabing bahay nila. Simula nang magkaroon ng pandemya, marami nang humina ang kanilang kabuhayan. Kabilang sa mga ito ang mga nagtitinda sa pampublikong palengke sa syudad. Malaki ang nawalang benta sa kanila. Sa unang taon ng pandemya nitong nakaraang 2020, ay nagbigay na ng moratorium o pagpapaliban sa paniningil sa kanilang pwesto upang makabawas na ito sa kanilang intindihing gastos. Pagkatapos nito ay muling naglabas ng resolution ng SP nito lamang nakaraang Setyembre ng taong kasalukuyan, ang Ordinance 2020-033, an ordinance imposing moratorium on the payment of market rentals on the public market. One of the reason why na tuloy ang ating rehabilitasyon despite of the pandemic. One, this will be part of the recovery economic, no, to sustain yung local economy, no, dahil lahat ng ating mga partners na vendors sa city market ay mga lokal na mga ngalakal, no, meaning organic from the city of San Fernando. So they will be the ones who will sustain no, yung economic development, economic activity dyan sa may population area. Maraming batas ang naipasa at mayroon pang mga nakasalang sa sangguniang panlungsod na naglalayong mapabuti
at mapagaan ang kalagayan ng mga Fernandino habang nahaharap sa pandemya. Ang mga ito ay magiging epektibo sa pakikipagtulungan at pagsunod ng bawat isa. Ang gyera kontra COVID-19 ay kailangan ng kolektibong partisipasyon ng bawat isa. Sa ganitong paraan, lakas ang ating laban sa pandemya. Mula noong 2020, ang COVID-19 response ay binigyan ng pansin ng gobyerno. Kasama na dito ang paggawa ng mga batas na kailangan para matugunan at masiguro ang matiwasay at masaganang pamumuhay dito sa siyudad San Fernando. Kasama sa mga ito ang mga tinatawag na marginalized sectors na mas nangangailangan ng tulong sa panahon ng pandemya. Batid natin na prioridad ng gobyerno ang pagtugon sa COVID-19 pandemic. Ganun pa man, hindi natin dapat isintabi ang paggawa ng iba pang mga batas na kailangan ng mga Fernandino para sa isang matiwasay at masaganang pamumuhay dito sa siyudad San Fernando. Direkta man o hindi, nakatulong din ang mga ito upang mapagaan ang dalahin sa buhay ng ating mga kababayan na hirap dahil sa pandemya. Bawat tao ay doble ang hirap na pasanin sa kasalukuyan. Bagamat tinamaan ng pandemya ang kabuhayan at trabaho ng karamihan, hindi tumigil ang gastusin sa araw-araw kabilang na mga bayarin. Nandyan din ang mga obligasyon na kailangan bigyang pansin gaya ng buwis sa mga pag-aari o real property tax. Sapagkat batid ang sangguniang panglungsod na pinagdaraanan ng mga Fernandino at mga taxpayers ng siyudad San Fernando, kaya naman napagkasunduan ng sanggunian na ipasa ang Ordinance No. 2020-007. Inaamyendahan ito ang 2019 Real Property Tax Amnesty Ordinance of the City of San Fernando. Binago ng ordinansa ang petsa ng pagbibigay ng amnestiya sa mga real property owners. Dati ang sakop lamang nito ay January 1, 2020 to December 31, 2020. Ngayon ginawa na itong hanggang December 31, 2021. Ibig sabihin, ang mga RPT taxpayers na may hindi nabayarang buwis itong mga nakalipas sa taon ay maaari lang i-update ang kanilang payment nang walang babayarang penalty o interes. Kung magkano ang regular nilang binabayaran ay ganoon pa rin ang halaga. Ang real property tax amnesty po ay kung saan hindi na po tayo magbabayad ng interest. Pero ang babayaran lang po natin is yung basic at yung special education fund tax. So kapag ito po ay inavail, kahit ilang years po, no, from 2020 and beyond, hindi po tayo magbabayad ng interest niya. Bagamat mayroong pandemya, nandyan pa rin ang mga banta ng pang-aabuso sa mga bata. Upang sila ay maprotektahan, nabuo ng sangguniang panglungsod ang Child Safe Tourism Code ng Siyudad San Fernando o ng Ordinance No. 2020-024. Sa ilalim ng batas na ito, malaking tungkulin ang ipinataw sa mga tourism establishments tulad ng mga hotel at resort upang hindi sila maging pugad ng child prostitution. Kaya binibigyan din sila ng kanilang mga empleyado ng oryentasyon ng City Social Welfare Development Office. We are still in the process of orienting and giving technical assistance to establishment owners, lalo na sa mga empleyado nila, para alam nilang i-handle pag may nakikita silang mga kasong ganito or on their level pa lang, makakapag-identify na sila or yung mga suspetsya nila na trafficking ito. So ang binibigay namin dito sa mga tourism establishment is free training and orientation para dito sa ordinance natin. Sa panahong ito, napaka-vulnerable umano ng mga bata sa iba't ibang klase ng pang-aabuso. Ang pagtutulungan ng pamilya at gobyerno ang siyang pagsisilbing matibay na proteksyon ng mga ito. Maliban sa Child Safe Tourism Code ng syudad, naipasa rin sa panahon ng pandemya ang Comprehensive Youth Welfare Development Code o Ordinance No. 2020-023. Pinagtibay ng batas na ito ng mga inisyatibo at programa para sa ikabubuti at pagsulong ng mga kabataang Fernandino. Ang ordinansa pong ito, City of San Fernando Youth Welfare and Development Code, ay magbibigay ng boses sa bawat kabataan. Pinapalakas nito ang karapatan nito bilang isang kabataan. Pinapaalala nito ang responsable ng isang kabataan sa kanyang bayan, sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. At ito ay tutugon sa mga programang pangangailangan po ng ating mga kabataan. Kasi tatamaan niya dito yung mga private and even the non-private organizations
para makiisa po ang ating syudad para sa ating mga kabataan. Ang ordinansang ito ay magbibigay ng proteksyon sa ating mga kabataan, magbibigay ng access pang medikal, access pang edukasyon, at iba pang mga social services na meron ng ating syudad. It is purely for the strengthening of our youth in the city. Yun po ang kahalagahan ng ating ordinansa. Isa umano sa mahalagang punto ng batas ay ang pagtatag ng Local Youth Development Council na magtitiyak na may mga ikakasang programa para sa mga kabataang Fernandino. Kasama na rin umano sa binigyang prioridad ng Youth Code ang mga out-of-school youth o mga kabataan na hindi pinalad makapagtapos sa pag-aaral o di kaya ay hindi man lang naranasan na tumuntong sa paaralan. Maaring mag-establish ang ating local government ng isang technological institute kung saan pwede niyang tutukan ang ating mga OSYs sa pagbibigay ng technical at vocational na pag-aaral. Kaantabay din dito ang pagsuporta po sa mga current programs ng ating national government katulad ng Pag-asa Youth Association of the Philippines, yan, tsaka yung Unlad Kabataan, mga naunang mga programa na ito. So, binibigyan pong linaw natin at binibigyang boses natin sa pamamagitan po ng ordinansang ito na patuloy na suportahan ang ating mga out-of-school youth, patuloy na bumalangkas ng mga programang makatutulong po para sa kanila. Sa syudad ng San Fernando, kinikilala ng lokal na pamahalaan ang kontribusyon ng mga kabataan sa pagbuo ng isang maayos na lipunan na sila ang susunod na mga lider na magtataguyod ng magandang adhikain para sa bayan at para sa mga Fernandino. Two birds in one stone. Ito naman ang naging kagandahan ng inaprobahang Resolution number 2020-264, a resolution enjoining the public to bring personal tumbler when dining in all restaurants and fast food chains in the city of San Fernando. Magandang paraan ito upang maiwasan ng COVID-19 at nakatutulong din para malimitahan ang paggamit ng single-use plastic na baso at straw sa syudad. Gumawa tayo ng resolution na pagdala ng sariling tumbler o ng baso sa mga iba-ibang establishments po para maiwasan po ang mga single-use na mga cups po. No? So, para sa environment po, yun po yung nagawa natin para pwede natin pong i-recycle yung mga tumblers po. No? Reusable. Doon po tayo sa reusable para sa environment. Kung ang bawat LGU ay magkakaroon ng mga kautosan sa pagdadala ng sariling tumbler o anumang personal na lalagyan ng inumin kagaya ng sa syudad San Fernando, at kung ito ay susundin ng bawat tao, malaking kabawasan ito sa problema sa basura mula sa syudad San Fernando hanggang sa buong mundo. Maliban sa mga bagong batas na ipasa ng Sangguniang Panglungsod dito nakalipas na 2 taon, binibigyang pansin din ng sanggunian ang mga problemang inilalapit, isinasangguni sa konseho lalo na kung ito ay may kinalalaman sa mga dati pang batas na pinaiiral sa syudad. Tulad na lamang ng Ordinance number 2004-012 o ang Ordinance regulating the installation and construction of poles and overhead lines, which includes power, telecommunications, and cables along major thoroughfares and suburbs within the territorial jurisdiction of the city of San Fernando. Ito ay kaugnay ng ipinadalang sulat ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM sa tanggapan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin tungkol sa mga dangling wires at mga wala sa ayos na mga kable. Ito ay agad na binigyang tugon ni Vice Mayor Jimmy Lazatin. Sa pamamagitan ng isang online meeting, nagharap-harap ang Sangguniang Panglungsod, PAMCHAM, electric and internet communication providers, at iba pa mga sangay ng city government na kailangan sa pagtugon sa nasabing problema, kagaya ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Yung pong usapin dito, hindi po pwedeng solusyonan lamang ng isang ahensya. Ito po ay nangangailangan ng isang sama-samang pagkilos mula po sa ating pamahalaang lokal, sa private sector, at of course, ito pong ating mga major players, yung pong ating mga utility providers. Hindi po kasi masosolve yung concern natin ito kung ilan lamang po ang talagang kikilos, kung kaya't kinakailangan po na magkaroon ng isang coordinated na paggalaw para po talagang once and for all po may ayos na po at mabigyan na ho ng katugunan yung matagal na hong concern na ito ng ating private sector. Nakabuo na umuno ng timeline sa meeting at nagsimula ang pamamahagi ng mga formal communication sa mga kumpanyang namamahala sa pag-maintain ng mga kable at mga poste. Humingi umuno ng sapat na panahon o palugit ang mga telecommunication providers at electric supplier upang maayos ang mga inirereklamong dangling wires.
Mahalaga na bawat ordinansa at resolusyon na binubuo ng sangguniang panglungsod ay naipapatupad ng maayos at sinusunod ng mga tao. Sa ganitong paraan ay makakamit ang tunay na layunin sa pagkakapasa ng mga ito. Ang layunin na mapabuti ang kalagayan ng mga Fernandino at mabigyan sila ng isang payapa at progresibong komunidad. Tungkulin ng Sangguniang Panlungsod ang paggawa ng batas at resolusyon, ngunit naniniwala ang inyong lingkod na kasama sa public service ang pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa ating mga nasasakupan dito sa siyudad San Fernando. Dahil maraming apektado sa pagsara ng kalakal, mas marami sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong, mas maraming programa ang dapat suportahan at bigyan pansin. Aktibo kami sa Sangguniang Panlungsod mula sa inyong lingkod bilang Vice Mayor at mga miyembro ng Konseho sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kabalen. Maliit man o malaking tulong, ang mahalaga ay galing sa puso at nagpapadama ng tunay na good. Sa pagpasok ng pandemya sa ating bansa, lubos ang naging pag-iingat ng mga tao. Pinayuhan ng mga tao na huwag lumabas sa kasagsagan ng enhanced community quarantine. Ngunit sa kaso ng mga namumuno sa komunidad, higit silang kailangan ng mga tao. Kaya naman kinokonsidera din silang frontliner na kinakailangang kumilos sa gitna ng panganib sa kanilang kalusugan. Si Vice Mayor Jimmy Lazatin ay isa sa mga opisyal na nanguna sa pagbabantay ng seguridad ng mga Fernandino. Personal niyang minomonitor ang lagay ng mga pampublikong lugar at pamilihan kung nakasusunod ang mga ito sa mga itinakdang tuntunin o health protocols. Sa sarili niyang kapasidad ay nagpamahagi siya ng disinfecting sprayer at mist blower sa mga barangay at subdivision. Itinaya ni VM Lazatin ang kanyang sariling kalusugan upang magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang leader. Hindi lingid sa lahat na isa ang vice-alkalde sa mga maagang tinamaan ng COVID-19 at nagpositibo sa nasabing virus. Ngunit ito ay kanyang lakas ng loob na nalampasan. Napagtagumpayan niya ang pakikipaglaban sa COVID-19 at isa sa mga survivors. Ang pangyayaring ito ay hindi naging rason upang manghina ang kanyang determinasyon na manguna ngayong may pandemya. Nagtuloy-tuloy ang kanyang mga programa para sa mga naapektuhan ng pandemya, lalo na ang mga naghihikahos sa buhay. Nagpadala siya ng tulong at relief goods sa mga mahihirap na pamilya sa bawat barangay. Nakipagtambal siya sa iba't ibang organisasyon upang makalikom ng mga donasyon na ipinamigay sa mga tao katulad na lamang ng YSL Foundation at iba pang samahan. Sinuportahan niya ang mga community pantries, kung saan nagbigay siya ng mga gulay, bigas, at mga pangunahing pangangailangan ng tao sa mga itinayong community pantries. Ang pagbabalik eskwela ang isa sa mga dapat pinaghahandaan bilang bahagi ng rehabilitasyon kapag natapos na ang pandemya. Sa paniniwalang ito, nanatiling prioridad ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ang edukasyon. Nito lamang Hulyo, nagsimula na ang city government sa pangunguna ni Mayor Edwin Santiago at Vice Mayor Jimmy Lazatin ang groundbreaking ng mga itatayong school building sa buong syudad. Sinuportahan ng Sangguniang Panlungsod ang paglalaan ng 140 million pesos para sa konstruksyon ng mga school buildings. Magmumula ang pondo sa Special Education Fund o SEF. Sa San Jose Panlumacan Integrated School ay 3 palapag na may 9 na kwarto ang nakatakdang ipatayo ng city government. Nakapag-groundbreaking na rin para sa itatayong 4 na palapag na school building sa Pampanga High School na may 20 silid-aralan. Ang mga senior citizen, ang isa sa mga vulnerableng sektor ng lipunan, hindi lamang ngayon pandemya kundi sa lahat ng panahon. Silang mga lolo't lola ay malapit sa puso ni Vice Mayor Jimmy Lazatin. Lagi niyang sinasabi na inaalay ng mga senior citizen ang kanilang kabataan at lakas para sa komunidad. Mula pa noong unang mga taon ni Vice Mayor Jimmy Lazatin sa serbisyo publiko, kasama sila sa mga binigyan ng prioridad. Naipasa ng Sangguniang Panlungsod ang SP Ordinance No. 2016-014 o ang Expanded Free Movies to Senior Citizens and Persons with Disabilities Ordinance.
Kaya noong wala pang pandemya ay libre silang nakapanonood ng cinema tuwing Lunes sa mga mall sa siyudad San Fernando. Maliban sa pagpasa ng mga batas para sa kanila, ay personal ding namamahagi ng wheelchair si Vice Mayor Lazatin, katuwang ang iba pang mga Good Samaritan nating kapalit. Nito lamang 2 linggo ng Agosto ay 9 na wheelchair ang naipamahagi sa mga senior citizen at may kapansanan na hindi nakatatayo at nakalalakad. Maraming salamat. Bago ang pandemya, ang malaking bahagi ng Brigada Eskwela ay nakatuon sa pag-aayos ng mga paaralan at classrooms dahil sa face-to-face classes. Ito ay isang mahalagang aktibidad para kay Vice Mayor Jimmy Lazatin na nagsimula pa nang siya ay konsehal pa lamang at chairperson ng Committee on Health. Noon pa man ay katuwang na siya ng DepEd sa pag-aayos ng mga paaralan. Karaniwan na nagdodonate si Vice Mayor Lazatin ng pintura sa mga eskwela sa siyudad San Fernando. Ngunit kahit na may pandemya, katulad ng nakagawian ng Vice Alcalde, personal siyang nag-ikot sa mga paaralan upang mamigay ng alcohol at disinfectant. Mayroon ding learner's kit o gamit para sa mga mag-aaral. Sa maraming pagkakataon, lumabas si Vice Mayor Jimmy Lazatin sa kanyang mga tungkulin bilang leader ng sangguniang panlungsod na nakatuon sa paggawa ng batas. Sa kanyang personal na kapasidad, ay tumulong siya sa mga Fernandino. Isa siyang leader na laging nandyan para sa mga Fernandino sa panahon ng mga pagdiriwang, pagtulong, kalamidad, at maging ngayon na nahaharap tayo sa pandemya. Isinasabuhay niya ang isang leader na mayroong tunay lugod para sa kanyang nasasakupan. Kapit-bisig pa rin ang executive at legislative branch ng City of San Fernando para sa isang epektibo at maayos na pagpapatakbo ng gobyerno. Lahat ng leader ng Siyudad San Fernando ay nagpapakita ng sigasig sa trabaho, kaya naman naikakasa ang maayos ang mga programa para sa mga Fernandino. Lugod Fernandino, yan ang ating matibay na sandata upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok sa ating mahal na siyudad, San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin. Tunay lulugod kayo. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa ating programa.